Kanya pala akong conditioner. Kanya kaya shampoo yung nandun na Akin. Akin. Okay lang yun. Kain po tayo. Hey guys, good morning. Maggawa pala ako ngayon ng puto maya. Magtatagalog ako dahil si Mabel hindi marunong mag-Bisaya. Kaya magtagalog na lang ako. Gawa ko ng puto maya guys. Kagabi lang pala to, kagabi ko lang binabad. Yung malagkit ko. Nahilig ka magang luto-luto ng mga dessert. Wala kasi naman. Parang sarap kumain kasi guys ng kakanin. Hindi ito matamis yung parang malat-alat. Parang hindi maumay. Hindi ko kasi gusto yung biko. Mas gusto ko yung ganitong style ba na may luya. Ganun. Tapos ko na mag-workout, tapos kain. Mali. Tapos ko na mag-workout, tapos kain. Siyempre natural kumain kasi gutom. Ayan ito yung ano. Kakain mo pala ako ng gamot. May kanin na. May kanin. Grabe, Diyos ko guys, kunti lang yung tulog ko. Matake pa yung insomnia ko. Imbis nakatulog na ako, nagingay naman yung aso. Grabe to. Kaya minsan hilo-hilo ako. Hindi ako makatulog talaga ng maaga. Tumarin na sila yung tablet ng aso. Na nakatulog. Dapat na ako na lang ang uminom eh. Pero kaso, mayroon naman si doktora pampatulog. Kaso takot ako. Baka kasi pauwi na ako sa probinsya, baka Hindi ka mag-save. Hindi naman. Mild lang naman daw yun. Kaso nga lang, baka maasa na ako sa gano'n. Hindi na ako makatulog. Pero kahapon na nagbantay ng doktora, nakaramdam ako ng antok sa loob ng kwarto. Sana doon ka na natulog sa may ka. Nahiya din naman ako nung tiga doon. Dahil ng gabi na. Pwede na. Dapat pala tinulog ko na lang yun hanggang hindi pa hanggang kumakain pa siya, di ba? Total, kumain naman siya eh. Ako ganyan ginagawa ko. Mayroon kasi pag hindi may tulog yung nato ka, magkakamay din ka. Ganun, kahapon tapos, ano nangyari? Niligo ko pa. Ako. Niligo ko paglabas ko. Ang luya guys, nilakihan ko na kasi gusto ko yung amoy luya. Gagadgarin ko to eh. Para ihalo ko sa dapat nga balot ko to sa dahon eh. Kaso wala namang dahon. Para Kain ka ng gatas. O para kaya, isahin lang. parisa mo ng saging, kain ka saging. Tapos kain ka ng gatas. Nakakatulog ka talaga yun. Sa probinsya, siguro pag-uwi ko dahil wala namang maingay doon ng mga Wala kayong hindi yung trabaho kasi pahinga ka doon. Hindi. Mayroon din trabaho doon. Magkain, maglinis. Siyempre, matanda na yung magulang ko, ako magluluto. Ganun pa rin, luto. Hindi naman mawala hanggat buhay tayo, kahit wala tayo, tatrabaho pa rin naman. Ako, pag umuwi kami, talaga tulog. Kain tulog muna. Tapos, Sino nagluluto? yung bunso ko. Ano magluluto yun? Yun nga lang, pritong hotdog. Pritong ano. Hindi nagugulay. Hindi Hindi sila kumakain ng gulay, mga ito. Umiiyak kahit kumakain. Pag alam nila gulay yung ulam, umiiyak. Ganun. Nasanay. Parang anak ko. Gusto mga prito, gusto mga... Ako daw ang kakain yan kasi gulay. Mahirap talaga pag mga ganun. Hindi mo sinanay yung bata pa.
Yun nga eh. Ako kasi hindi ako nagpalaki ng anak ko. Sila nanay. Kaya ganun. Ayaw ng tuyo ng anak ko. Ayaw ng, di ba sa probinsya, mismo kumakain ka lang ng ginamos, yung ano, babagoong. Ayaw. Ayaw ng ganun. Gusto mga beeflo, corn beef, alam mo yun? Ano nangyari? Halos gulay na. Pero ako makain naman ng gulay anak ko, sitaw. Pakapag sa isda. Kalabasa maganda rin. Pero anong tuyo nga, hindi mo pagpakain ng tuyo. Anak ko, kumakain ng tuyo, basta tag-ulan lang. Ha? Basta tag-ulan, kumakain sila ng tuyo. Basta may kamatis. Ako, kahit kumain ng tuyo, kahit walang kamatis. Ayaw mo magkanin? Alam mo, hindi pa ko uminom ng mainit. At pinagtulog ko talaga. Inisip ko nga. Pag magtagal pa na, ano? Para kasi ibang feelings pag kulang ka sa tulog. Para panlutang. Lutang. Tapos parang magaan yung ulo. Mahinang ano mo, pag intindi mo, parang, ano ba? Wala sa Parang hindi ka makakonsentrate. Wala sa ayos. Kasi inaano mo yung tulog mo, paano makatulog. Kahit nagligang ako ng maaga, hindi pa din eh. Hanggang luya guys, ang pigaan. Nagugas naman ako sa kamot guys ha. Kasi ibas ko dani nga. Katas ng luya. Ayan na. Tapos ito. Gata. Ang haluin guys ko ito. Huwag na pala yung mangustin. Ha? Huwag na pala yung mangustin. Dapat kinain na lang yung diretsyon. Kasi nung magbukas ako, parang sirang sa loob. Yung kinain kasi, dapat binanatan mo na. Dami. Tulog ba? Siguro na nakatulog mo ayos yun. Huyat ka, ano? Wala nga tulog ito gabi. At akalan ko pala to. Ang habit ng ata. Dapat na takal kasi yung bigas ko. Yan, apat. Wala pa. Ito ang tapi. Kasi batas. Nasira na, dagdagan mo na. Luya. Hindi pwede, sira na. Sira. Luya yun. Tapos, konting asin. Wait lang ako. Ayaw ko kasi yung iba mahilig sa biko. Hindi ko gusto yun. Ito lang talagang gusto ko. Hindi siya katamisan. Takilo lang. Umay ako. Tapos sarapang tayo magdamot. Hinog eh. Asin. Wala dito, titinda, buko eh. Meron na. Yung kanina nagsisigaw buko yun. Oh, tao. Tao, Hindi. narinig ko eh. Alam mo kasi yung sabi ko kay Kuya, minsan bumili kami ng tidig ng buko. Meron pa nga ako dyan na wala na kasi sabaw, gulayin ko yan. Sinabihan ko, Kuya, hindi ka maintindihan dahil alam mo yung nagsisigaw na ko, parang kulang. Buko yun. Ganun. Sabi ko, Kuya, bukas niya yung shortcut. Sinabihan ko yun eh. Lagi kang nagsisigaw, Kuya. Ang sinasabi mo lang ay, yung sa dulo lang ba? Hindi maintindihan. Sabi ko, i-ano mo talaga ang buko. 300 yung buko niya. Bumili kami.
Kaya nagsunis oh. Kumuha ko dyan. Naasin. Siguro. Parang nagsarap isaw sa ano, sa... Siguro hindi yan tinanim, tumubo lang. Kananim yan. Talagang ano, maasim siya. Oh my God. Tapos guys, ihalo ko na sa inin ko. Bigas ko. Malagkit. Dapat nga ibalot ko sa dahon yung pagkano. Kasi lang. Pupunta pa ako sa Bakanting Luti. Kailangan mo pa akyat doon. Mayroon na. Hindi ko na ano. Sayang may offer sa akin, may COVID patient. Saan? Kaya ano, medical city. Medical City? Oh, teka. Hello? Buti na lang. Nakain na siya. Maaga. Pag nakikita niya kumakain ako, kakain na lang. Alin? Doktor, ha? Hindi pa naman sa tayo. Siguro yung kahiga pa yun. Pagka ano kasi siya, pagka sinasabihan ko yan, sabi ko, doktora, huwag kayong pahamak, doktora. Nabigyan lang kayong ipunta din walang tao. Kasama. Minsan naniwala sa akin eh. Madatnan ko lang, nag-hire pa ako, wala ka. Nadatnan ko na lang siya, nasa CR na. Tapos minsan, para pa naman siyang ma-out balance, magtayo. Sabi ko, Diyos ko, huwag mong gawin yan. Sabi ko. Sinumbong niya tidig na sa anak. Pinagsabihan siguro. Ganun talaga. Karaw-karawan ni siya guys. Antod sa mama na aguan gata. Kaya di sila madeket. Pamahaw. Kakasawa, trabaho pa rin ulit. Sawa na talaga ako. Ano? Ulit na eh. Ulit. Kakain nga ako. Kaya pa kayo dito manubos. Hindi ko kaya yata tinakpan. Ano ba? Hindi ko na naubos mo siya na siya. Uy, makamay doon. Hindi mo kaya ubos. Ayun, Ay. Sakit pa dali. Kami na lang ako. Mahata guys. Nagatid ko pa mahang doktora. Paghatid pa na dito, natulog pa. Caregiver, nakawan na ito ganina. Tidig na! Te! Ay, tidig na! Kain! Mahata guys. Agahan ko tumaya, kuhan ng gipa. Adjil pa, hapit na maluto.
Kain na. Ay, naku. Ano ba yan? Hindi magsilbig, di mamahaw guys, kay kuan. Walang magandang tulog, tapos hindi kakain, baka mabuang. Baka mabuang. Alas ng bukas. Lansunis kung tuloy na tira. Nakikita ko sa sana. Yan pang gisa. Bangang kape. Ngayon po, kain po tayo. Kape, mais. Asim? Asin na lang. Dati kayo sa nabig mo. Kasi doon lang. No? Dapat ipapritis mo lang. Oo. Kano kilo kaya to? Mahal pa naman yung kailangan. Tapos ang asim. Ganda yung lasol siyang lalagda matamis. Pag ulan lang hindi matamis. A few moments later. Kalimutan kong patayin yung ano ko, putumaya. Ano na pala? Natutong na. Ayun oh. Ay nakalimutan ko. Natutong sa kilid. Pero okay na siya guys. Hi guys, lagi mo dyan kukuhan. Fruit salad. Kaya kasi may expire na ni guys. Paano eh? Hindi ko alam sa bang. March na eh. Ang expiration. March 1. Buti na ginawa ko na. Kasi ano to? Pamasko sa hospital nila. March 1 pala eh. Dapat kasi nung Pasko to. Wala naman ako ano. Ano to? Salad. Meron na akong luto na yung putumaya ko. Parang may okasyon na putumaya, nagsalad. Birthday pala daw sa ano ni ate. Daughter-in-law. Bango ng ano? Bango. Akain. Siguro sa labas yun. Ano? Akain lang sa labas. Sino? Christine Pasig. Kaya lang daw ang celebrate. Kailangan ba talaga magumbida ng maraming tao? Lalo pa. Alam mo kasi, mga Pinoy lang daw kasi yung maano pag may birthday. Kasi yung ibang mga Japanese dyan, di ba makita magbunga sila ng ano. Hawak sila kultura nito. Pwede hindi naman kung meron. Meron kang kakayanan maghanda. Pero kung mangutang ka lang, huwag na. Pwede ko ba ihalo yung buko ko doon? Ganda rin ko. Parang walang sabaw na yun. Inom ko yung sabaw. Yun sana okay pa yun. Masarap naman. Meron pa kasi akong isang buko guys. Ginsan, no? Ginsan. Pwede rin. Ginsan. Lahat? Sige, para dumamilit lang. Kaya pala parang taka ko din nung gas mo. Ba't Hindi yan lang lang magas pa? Kasi pinagtimpla mo yung gamot na nilagay dito. Parang umaan. Tutunan. Napadibay sa Pwede buko. daw na to. Pwede. Ay, ang halawang buko guys. Yan pa may buko. Gamay na lang. Kunting lang. Kaya pala hindi mo binigay. Hindi ah. Kunting lang yung buko eh.
Yan ang gusto nito. Isa. So yummy. Ate, ilagay ko yung 3 saging mo. Maglista na lang tayo bukas. Ang yada ng saging, guys. Lami. Sa ganito lang, hindi ko na yun. Ang palamig namin. Ang palamig din. Sige na yung mga buti. Sa iyo, isa sa iyo. A few moments later. Hey guys, mga anta, nagpansit si Ate Digna. Eh, birthday sa iyang daughter-in-law. Happy birthday. Favorite ni Christina. Tsaka yun, oh. Sardinas ang pambansang ulam. Ano? Ating caregiver ay. Yun lang ang pananghalian namin. Bukas pa tayo maglista ng ano, uulamin natin. Wala na eh. Kanya pala akong conditioner. Kanya kaya shampoo yung nandun na Akin. Akin. Okay lang yun. That's okay. Kaya mo. Guys, ang salad guys ya. Lami kayo. Lami kayo mong salad guys.